Bunsod ng pananalasa ng bagyong ompong noong weekend, tumaas ang presyo ng mga isda at gulay sa ilang pamilihan sa Metro Manila. Gaya na lamang sa Agora Market sa San Juan, na halos doble na ngayon ang presyo mula noong nakaraang linggo. Kaya naman ang mga mamimili gaya ni Nanay Linda Arcega na may maliit na kantina, umaaray sa presyo ng bilihin. Mataas na nga anya ang presyo ng bilihin lalo pang nagtaas dahil sa naranasang bagyo. Ginugutay-gutay ko na ng kaunti lang. Oh para yeah, kasi ito, hindi mo naman pwedeng magtaas ng magtaas sa mga tindahan. Wala. Tis muna hanggang sa bumaba. Ang mga nagtitinda naman walang magawa. Paunti-unti na lang anila ang inaangkat nilang gulay dahil hindi rin nila nabebenta pag nalalaman ng na mga mamimili ang presyo. Pag bumili sila, pag inano dyan, umaalis. May wala kami magawa. Sabi nila wag din muna Lugi talaga pag ganun. Kami rin nagtitinda, nahihirapan din dahil Bibili kami, hindi naman namin maibibenta. Paano yun? Alalay lang ang bili. Kasi baka biglang bumaba, malulugi naman kami. Kailan yung mauubos lang. Konti-konti. Huwag lang masabing wala. Gayun pa man, naiintindihan ng umano nila dahil sa bagyong umpong. Partikular na nagtaas ng presyo ang mga gulay na galing bagyo. Ang repolyo na 180 pesos lang noong nakaraang linggo, 300 pesos na ngayon ang kilo. Ang karot nasa 250 pesos na mula sa 160 pesos per kilo. Pumapatak naman ang 200 pesos kada kilo ang dati 120 pesos lang na pechay bagyo. Habang nasa 80 pesos na ang bagyo beans na 50 pesos lang last week. Nagtaas din maging ang kilo ng patata sa nasa 60 ₱30 na. Kamatis at kalamansi na nasa 80 pesos kada kilo. Samantala ang tindera ng isda na si Aling Rosana, napakanta na lang sa mga mami-mili. Huwag kayong magtaka kung bakit mahal ang isda. Alam niyo naman galing tayo sa bagyo, di ba? Kaya ang isda nagdidepende sa panahon. Kaya kayong mami-mili, huwag kayong magagalit sa amin pag mahal ang isda. Hindi namin sinasadya yun, talagang mahal ang isda. Pagka may bagyo, di ba? Mabuti na nga Anya ngayon na nakapagtitinda na sila kahit kaunti lang ang suplaya. Di gaya kasi kahapon na hindi talaga sila nagbukas ng kanila mga pwesto dahil wala mga mangingisda na sumuong sa bagyo para kumuha ng suplaya. Sa ngayon, nasa 140 to 160 pesos na ang kada kilo ng galunggong. Ang tulingan naman, nasa 150 to 160 pesos. Nasa 260 hanggang 280 pesos naman ang kada kilo ng hasa-hasa. Mayroon ding pusit pero nagmahal ito na nasa 140 hanggang 160 pesos per kilo ang bili. Ang tilapia naman na isdang tabang mahal din ang angkat ng na mga nagtitinda pero dahil matumal ang bentahan, isang daang piso kada kilo na lang ang bagsak presyo nito. Sa ngayon umaasa na lamang mga mga nagtitinda at mga mamimili na babalik sa dati ang presyo ng mga isda at gulay at ito ay kapag naging normal na at regular ang supply sa mga lalawigan. Ani Biko,